pagkakataon muli na makapadyak ang mga siklistang ito, Panginoong Diyos, papunta sa finish line. Inihiling po namin, Ama, na kami po inyong ingatan. Iligtas mo po kami sa anumang disgrasya, Panginoong Diyos. Inihiling po namin ang mga guardian angels ng bawat isa na maging aktibo mula umpisa hanggang matapos po ang karerang ito. Salamat, Ama. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. Amen. Okay. Official picture. Bago tayo malis. Tama kami nga. Tama kami mamaya. Okay, tawagin ko yung tatlong picturean natin. I-click ko na rin. Official photographer natin, nasaan? Si Padjakol, dito ka. Si White Nick, saka si Francis. O, para may remembrance. Mamaya, ibibigay na namin yung mga mga medyas nyo. Remembrance sa Torte Kamiling. Lahat ng mapipili. Renato Sabido ng Team 7. Wala po, wala. Video lang, sir. Sir, pakuha rin ako sa inyo, mga lods. Ingat, Renato. We're ready na sa hawakan mo na to. Ah, ikaw muna mag-video. Ako muna mag-drive mamaya ka. Balikat pa yung kampon. Wala ba yan? Ayan po, palabas po sila. Ayan. Good luck po, good luck. Start na po ang Torte Kamiling. Third stage. Kailangan na kung sinong pinakamalakas. Hindi na po ang mga siklista na maglalaro sa Torte Kamiling. Isa po dyan ang magcha-champion. Ilang ang Series 7, Team Kamiling, Team T115, Team Composite, Team Batang Bulataw, Montana. Kasi ang sino ang tatanghalin champion mga ngayong araw na to? Ahon yung ruta na dol. Dol. Normal 4 kilometers na puro ahon. Dire-diretsong ahon na 4 kilometers. 4 nagis. Bakal malala. Ayun na po mga kaibigan. Yan na po. For gold. Team Vendetta. Team El Capitan. Team Kamiling. Bike 46. Nalaman ko sino may pinakamatibay na tuhod. Sambales nasa harapan. Shoutout sa Team Bugalyo. Shoutout din sa mga taga Nueva Ecija de Reina. Iba't ibang lugar na magtutos mga kaibigan.
po sila mga kaibigan. Hintay na ako ng sarapan. Ano mangyayari? Magtutuloy ba o matitigit lang? Ganda ng bike niyo ko, Sir Pico. Kaya meron tayong 5 rider na nagpapalitan. Hotel ko rin yan. Meron pong mamo ng team kami rin. Tinitigit sa Brokong Harapan. At team natin. Mga halos 100 meters lang po mga kaibigan ako. Tanaw na tanaw po mga kaibigan. May nagdadala. Sige. Malapit na kayo doon. Bahay na po ng mayan ko. Malapit na sa bahay ng mayan ko. Mga kaibigan, tumira. Taga Sambales mga kaibigan. Pilit. Didikit. Mga kaibigan. Pilit. Didikit. Ayan po. Itong riders po mga kaibigan ng nasa harapan. Stay 8. Sorry. Walang riders na nasa harapan mga kaibigan. Apat na din sila. Isang matapulata. Isang team Kamiling. Isang team Dantex. Isang team 3115. At isang team Sambales. At may dumikit na naman na dalawa. Kaya isa. Team 3115. At team Kamiling po mga kaibigan. Kami nagdadala. Pura. And then Pura ng team Kamiling. Batang Bulataw ng team Dantex. Pilit ako. Narating ko po. Mga kaibigan. Nakikita mo sila ng grupo. Tumira po ang team 3115. Pilit na tinutuloy ang break ko yung mga kaibigan mo pang mga squad. Tip-tip ko gago talaga ng break. May 3 riders na po tayo sa harapan. Dating 8, naging 3. Pilit na yung mga habol na dalawang riders. Pinapabayaan. Grupo ang mga breakaway. Hindi rin lang mga kaibigan ko mawala. May 3 na naman po. Kinit Maramba, Team Sambales, at Team Excellent. Taga din na sila. Isang go for goal. Isang naka-swerves. GMA, GMA. G500, 400. Kukurba po sila at diretso ahon. Oh, dahan-dahan. Tabi. Kabanin, magulimin.
Top 4 breakaways mga kaibigan. Shoutout kay Pastor Doming Pastor. Nagpapalaro dito sa team kami po. Ano po mga kaibigan, apat na siklista. Karatan! Karatan! Kapit nyo lang! Talog! Talog! Shoutout kay Kuya Auro. Isa din siya sa mga staff ng Norte Cavite. Yun na po ang ating first group mga kaibigan. Mga nasa 15 nata. Mga abot ata ng 15. Yan na po ang ito ang ating second group na mahabol sa first group. Ay, nilalalamunin na sila ng grupo. Yan na po ang piloton. Nang gagalayti ang ating piloton para mahabol ang first group. Second group mga kaibigan. Makadami. Idol kita mga kaibigan. Tayo pagsabayan. Sabayan. Pwesto lang, pwesto lang. Nasa harapan pa din sila. Makatigan, sir. Pwesto lang, boy. Opo, nakapay po. Tuloy nyo na, agwat! Tuloy ka dalawa! Lala, paano yung pakirin na ito? Pakirin. Ang Team 3115.
doon, tuloy. Mga kaibigan, siya po ang kumuha ng ating QM. Lakas ito. Tanda. Tutuloy. Limaramba ba raw? Limaramba. Limaramba nyo. Ito, yung nakaputi. Hindi na po mga kaibigan, tumira sa gawing kanan ang Team 3115. Ha? Apo. Kaya kaya yan. Bakit na to eh. Lapit na to. Okay na. Okay, sana ang kalamidad. Kanan. Malayo to kasi. Malayo. Habang ano. Mga kaibigan, dito na magkakasubukan ng ating mga climbers. Sino bang pinakamatibay na tuhod sa kanila? Nasa gawing harapan ng Govergon na nagsoso ng mga kaibigan. 2, 4, 6, 8.
7-Eleven kumuha. Kaso pro. Semi-pro pala. Kaya na po sila. Buwanan! Cover. Sakit pa rin kasi ito, makunat eh. Kahit kunting cover. Ito po ang ating mga skis na napilit kinakabayo ang ahon. Siyado na dito yung dikit na po ang GoPro doon mga kaibigan. Dalawa sa likod. Nice one, maramba. Gilang Ben, kaya ta. Pasok kasi ko sa top 10 si ano eh, maramba. Siya yung kukuha eh. Mapapalitan niya yung 7-Eleven na nag-champion. Wala pa naman yung pag-ara dito. Siya yung TV na 15,000 men. Ayos, pass! Pa? Saan po? Ay, siya yan. Ay,
7-Eleven. Kukunin na naman yata. Pag-ara ba yun? Ay po. Ipaigop nyo si Maramba! Ay, hindi pa. Dumiretso pa sila na. Binubuo na yung ano kaya? Say. Yung isa. Binubuo niya. Loretta mga kaibigan. Isang 7-Eleven. Mga pa ng pati. Oo, diretso ka ba? Sige. Ayun na. Yan sa likod. Natin alam mo pati. Angat! Finish line! King! King. Hey! Hindi ka na naman ang video? Oo! Ay, tabi! Tabi! Oh, tabi! Tabi! Oh! Tabi! Ha? Ikaw na!
yung maramba pasok. Ding, as ka dyan, Ding. Nice one. Pasok ni sa top 20 niyo, Pastor. Si? Maramba. Bilangin natin. Uwan sa? Hindi na? Hindi na. 20 na kanina. Bago sila dumating. Ha? Kaya. May bilangin na lang. Hindi, kunin nyo lahat. Wala kayong lalampasan kasi magdi-decision tayo. Decision. Huwag nyo patuloy yung video nyo. Tabi! Water. Wala ni Bidik binuhusan na. Yung nanalo. 7-Eleven. Renato Sabido. Ibaw boss. Binuhusan. Wala na pas? 69 lang yung Out mga idol. Dito may araw boy. Shout out mga idol.